Boloso and Ma'am Agnes Allen. Sugat man, ni Kagawan Cesar Hadiang and Kagawan Aida Pagkalo. Asayaw ay lamutan. Baru niya ka, ako ang masasta. At nanuliwat ang magkikinit ka. Kau ang mapagpak, kau ang masayaw. At ikaw liwat ang maisang bala. Kung ako mapagaw, ayaw kabaraka. Ay magsasaro sa liwat ng tika. Ay maarang liwat ako sumayaw lamutan. Kikinanta, ikaw ang mapakpak, ikaw ang masayaw. At ikaw liwat ang maig sa gala. Kung ako mapagaw, ayaw kabaraka. Ay magsasaro sa liwat man kita. Kay maarang man liwat ako sumayaw lamutan. Ukikot ini masayaw ay amat atong paborito. Pinapanisan, pinagalawan, kay sayaw nga aminubo. Sunganhan, kuranan, upang umat sa ayaw nagsabar ng paglitin niyo. Kay ang lahuta, usahan sayaw na aminubo. Marunuyag ka, ako ang masasta. At akong liwat ang magkikinat ka. Ikaw ang mapakpak, ikaw ang masayaw. At ikaw liwat ang maigsang gala. Damo nga salamat. Kagawad Cesar Hadion na naubay. Ang kagawad Aida Contado ng Barangay 7. Sugadman ni Mr. William Boloso Handep, a division of Eastern Samar, Eastern Samar, and teacher Agnes Alde Han Bakayawan.